maminamhal, tayo po maminamhal ay mag-start na sa timbal gawain maminamhal. Praise God. Ngunit wala tang pinakwatas ng pagpuri, paglati, pagdadagila. Isa ating pinakamamalapang Jesus, the all honor, dubog lang po sa Pastor Willie Estrada Almeida. Sa mga pag-aalala, hinunturot ginagalang San Pastor Linas Almeida, praise God. Maging ang whole family of Almeida children, maging sa ating mga kapatiran dati mga baguhan, praise God, sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa, sa lahat po maminamhal na nakantabay po sa ating webcast maminamhal, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Facebook page, maging sa YouTube maminamhal, magandang oras po dyan, at magandang hapon na po sa mga oras maminamhal. Tayo pinagpala sa lahat ng mga pinagpala maminamhal, dahil narito po tayo, praise God, na nariyan bagamat mainit ang panahon maminamhal, na narito tayo maminamhal na tayo may pinag-iingatan lagi ng ating pinakamamalapas si praise God. Na nariyan sabi ng ating pinakamamalapas Jesus, dito maminamhal sa ilang mga talata na ating babasahin, praise God, sa Hebrew maminamhal, Gs 24 hanggang 27, praise God, nasabi ito maminamhal, nasabi rin, at tayo magtinginan upang tayo mag-udyukan sa pag-ibigan ng buting gawa. Nasabi ng 20 na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-agaralan isa't isa, lalo na kung namamalas na malapit ang araw. Sabi ng 26, sapagkat kung ating sinasadyang pagkakasala pagkatapos ng ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa patungkol sa kasalanan. Sabi ng 27, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at isang kabangisan na apoy na lalamon sa mga kaaway. Lahat magsabi ng Amen. Kaya praise God, huwag natin baliwalay ng salita ng ating pinakamamalapay si praise God, at ay pinagpala sa lahat ng mga pinagpala maminamhal, at alam na natin ang katotohanan, praise God, na dito maminamhal, na dito tumutubo ang ating pananampalataya sa ating pagdalo maminamhal. Paano tutubo ang pananampalataya kung hindi po tayo dadalo? Praise God, kaya kinakailangan maminamhal, na nariyan maminamhal, na talagang lagyan na bigyan natin ng panahon, praise God, at oras maminamhal ng ating pinakamamalapay Jesus, dahil ito'y pangungusap ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Nga sa mga oras sa maminamhal, habang hinihintay pa po natin, praise God, ng ating mga kapatiran patungo sa iyong gawain maminamhal, tayo na po ay magkaisa magburi sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God, at manalangin po muna tayo, praise God, upang maminamhal, patnubayan at gabayan tayo ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Sa oras sa maminamhal, tayo po ay magkaisa manalangin sa ating pinakamamalapay. Itaas po natin dalawang kamay na bilang pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Dakilang magpapala po ng Ama Diyos sa presensya ng Panginoon Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Bagamat na riyan napakainit ang panahon, ngunit na riyan ang pag-iingat mo lagi sa amin, sa tataglay po namin kalakasan na nagmumula sa iyo. Salamat po mga lapas, hallelujah. At sa pag-iingat mo rin po sa aming mga kapatiran na rin naglakbay patong sibol gawain, maraming salamat po mga lapas, Jesus, hallelujah. Ngunit mga lahat kami humiling hababag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpuan, nagkulang nagkasala, ang bawat isa sa amin, mga lapas, hallelujah. Aming mga kahinaan na pagbigyan, patawarin mo po kami, malapit sa halila. Hugasan mo kami ng iyong dugo ng magos dyan sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, nariyan halilang isa mo po bayog itumbal gawain sa aming pagsisimula, sa pag-EMC, halila sa opening prayer, halila sa pag-awit ng medyo Paul Solemn Song, na nariyan halila ibuson po ay yung matamis, malapit presensya sa aming kalagitnaan, dahil ito aming kalakasan sa iyong paglilingkod sa iyo, malapit halila sa mga buhay na patutunan ng mga kapatiran, sa awitin ng mga different choir, na minsan pa, malapit sa halila, gamitin mo po ang lahat ng aming mga kapatiran na magpapatotoo, na rin halila, na ikaw'y totoo at buhay sa ministeryong ito, na rin halila, ikaw po magpakilala sa bawat makikinig ng iyong banal gawain, malapit sa halila, sa pagbibigay, ito'y susinong pagpapala. Minsan pa, malapit sa halila, turuan mo kami na magkaloob ng kasampung bahagi at handog, at pagpalain mo kami, lalo tigit ang pagpapalang spiritual, halila, at sa huling banal gitong gawain, pag-aaral ng balasalita, ikaw po magbigay ng katagahan, malapit sa halila, ang bawat ipapangaral sa banal na pulpito, malapit sa halila, maging pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa, at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahat sa gawain, ganun din po sa lahat po ng aming makapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang dagat na rin, halila, nagdadaos ng midweek service sa mga orso, halila, pakaingatan po lahat ng iyong mga anak, halila, sa kanilang paglalakbay, paratingin na mo lahat sa gawain, at sama-sama po ni sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang, halila, sa pagdalo ng mga kapatiran, halila, ang panlalamig, halila, na rin, halila, aming sinasikas out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. And praise God, sa oras na minamahal, tayo po may minamahal ay
Bago tayo magawin ng masayang awitin, praise God, tayo po muna imawit ng isang malumay na awitin, praise God, sa ating pinakamalapay sa salya. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapatan mo, O Diyos, dakilan sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawagas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm
louder against the sky, over every trail. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail, and He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud darken the sky, over every realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm cloud darken the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail, and He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud darken the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. Lord God, hallelujah. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm cloud darken the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail, and He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud darken the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. The storm cloud darken the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail, and He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm cloud darken the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saved and keeps me, is one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love You more and more. But Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for.
before. Every day when she is sweeter than the day before. As for me, I will be home. Time freeze and righteousness will be sad and smile. The more regret and light, I want to be just like you. But Lord, as for me, I will be whole like thee. As for me, I will be whole. The praise of righteousness will be sad and smile. In all pain and lightness, I want to be just like you. My Lord, as for me, will be hope thy faith. As for me, I'll be home. Praise and righteousness will be sad and smart. And make with a lightness, I want to be just like you, dear Lord. For me, I will be home thy faith. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw na sa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko, sana ikaw di sa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo sa kabanalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old one, don't leave up my soul. And to the old one, don't leave up my soul. Yes, oh my God, I trust thee. Oh, be the patient, let enemies triumph over me. Yet in the night rain, all the shame. Yet in the night rain, all the shame. Yes, oh my God, I trust thee. Oh, let me the patient, let my enemies triumph
over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust thee. Let me the patient, let my enemies triumph over me. Show me thy ways, thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust thee. Oh, let me the patient, let enemies triumph over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me the patient, let my enemies triumph over me. And to thee, oh Lord, though I leave of my soul. And to thee, oh Lord, though I leave of my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me the patient, let my enemies triumph over me. Get in the night way, on the patient. Get in the night way, on the patient. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me the patient, let my enemies triumph over me. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, thy paths, oh Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me the patient, let my enemies triumph over me. Remember not that sins of my youth. Remember that sins of my youth. Oh my God, I trust in thee. Oh, let me the patient, let my enemies triumph over me. The Lord is perfect, converting the song. The testimony of the Lord is sure, making wise and whole. Motivated inside, let it go, it must find gold. Who holds with who holds to the honey, and honey for the shadows of the Lord our life, rejoicing to heart. The commandments of the Lord is pure, light in the eye. For to be the silent God, yet must find God. Sweet and home, sit and honey, and honey for. For to be the silent God, yet must find God. Sweet and high, in the high fall, the fear of the Lord is enduring forever. The judgment of the Lord, how true and righteous altogether. More to be the silent
You must find gold. Sitting on sitting high, head high, I live for Jesus. Day after day, I live for Jesus. Oh, come one day, that sweet Holy Spirit will light the way. I live for Jesus. Day after day, the loving kindness is better than love. The loving kindness is better than life. But it shall praise thee, that's will outlast thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy hands. Hallelujah. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will outlast thee. I lift my hands up unto thy name. I live for Jesus day after day. I live for there is Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. But it shall praise thee, that's will outlast thee. Kindness is better than life. Oh, great is the Lord, and certainly to be praised. In the city of Bergen, in the mountain of His holiness, how beautiful celebration, the joy of Yahweh is no sign. The sight of the northern city, all the great King. He's no Zion, the sight of the northern city, all the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city of Bergen, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of Yahweh. He's no sign, the sight of the northern sea, all the great King. He's no sign, the sight of the northern city, all the great King. All great is the Lord, and His greatly to be praised. In the sea of Bergen, in the mountain of His holiness, beautiful celebration, the joy of Yahweh. It's no sign, the sight of the northern sea, all the great King. Zion, the sight of the northern sea, all the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing one thing, only doing and blessed be His glory stay forever, and let the whole world be filled with
glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wonders things, only doing wonders things. Let blessed be forever. With His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, her God of Israel. Only doing wonders things, only doing wonders and let blessed be His glory stay forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Give her to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry. My King and my God, forever to Thee will I pray. My voice shall know in her morning. You hold in the morning, will I read my prayer and to Thee and will look up. Create me and lead our heart, oh God. And renew our spirit, lead and me, brother, hallelujah. Create me a clean heart, oh God. And renew our spirit, lead and me. Oh, cast me not away from Thy presence, so long. And take not the Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of that salvation, and bring your right spirit within me. Create me a clean heart, oh God. And renew our spirit within me. Create me a clean heart, oh God. And renew our spirit within me. And hallelujah. Oh, cast me not away from the presence, oh Lord. And take not the Holy Spirit from me. Restore unto me that joy of that salvation, and bring your right spirit within me. Isang pusong kapanan sa akin ay likhain. Binigyan mo tiis ng magkamdamin. Isang pusong kapanan sa akin ay likhain. Binigyan
Binigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo kaming aalisin ang Espiritong Banal na maghariin sa akin. At lahat na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung gawin mo kapag isang pusong kaparan sa akin ang likhain. Binigyan mo, Diyos, ng magdamdamin. Isang pusong kaparan sa akin ay likhain. Binigyan mo, Diyos, ng magdamdamin. Hallelujah. At sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin ang Espiritong Banal mapaghariin sa akin. Ang lahat na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo ko't gawin mo pa. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan at ika'y sasabi saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan at ika'y sasabi saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, Jesus, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y nanginag tiwala sa'yo, Diyos. Nalalagi ka sa'kin tuwing na, O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan at ika'y sasabi saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan at ika'y sasabi saan man ako pumaroon. Kahit saan ako pumaroon, Jesus, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging nagtitiwala sa'yo, Diyos. Nalalagi ka sa'kin tuwing na, O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan at ika'y sasabi saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan at ika'y sasabi saan man ako pumaroon. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulong, walang maalala, walang gumagabay. Hirapan, suliranin ang aking taglang, sinigang kong lurasing ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa.
hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mo katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, Lord, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa sa halip, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin taglay. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay
iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa iyo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangambang si Kristo ang iyong kasama. Ipamamahal sa'yo, maging sa pagsubok ay hindi kanya babayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa isang Diyos na himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Kay magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kaya na papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap sa ating paligid. Pagsamba sa puso siya nag-isali. Ngunit di ka dapat marako kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa isang Diyos na himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa. Ang tao sa puso'y kanya nagpapawin sa'yo. Ang napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na natago sa aking palalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailan may laging tapat. Dakilang pagsasalamat ang ihandog. Karapat-dapat na purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo o Diyos. Para sa iyo ang aking pag-ibig. Buhay ko dati-rati puro ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita na ang katotohanan at buhay, ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, matulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihandog. Karapat-dapat kang
Purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat ang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagalak at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natumawi, umawit ng pasasalamat sa Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat-dapat lang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat lang purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. At doon ay di na luluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kailangan na mangyari at bago maging huli, kaya siya'y yung tanggapin. At sa araw niyo siyong makapiling, sa araw niyon tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siyang liwanag kay kanglang. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yon, tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siyang liwanag niya'y
and one. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is hidden. So we're together again and praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in us. We're together again and praising the Lord. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay di magagawa sa at tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang maganda hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Darama sa buong arawan. Oh, di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong karawan, nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong karawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong karawan, nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong karawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong karawan, nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong karawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramak sa buong katawan, nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong karawan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalak sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong
babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya kaharian sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha kanyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakailan pa man. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang baliw, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang maling magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Tinig ang pag-awitan, siyang naririnig, kawal ng katotohanan, siyang nananalig sa lahat ng digmaan. Watawat ay pag-ibig, hayot makisama. Wala kalakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hukbo ng kalalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawin na uukol sa iglesia. Ang mga kababaihan, siyang pangalawa, hayot makisama. Amen, hallelujah. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-awitan, siyang narinig, kawal ng katotohanan, siyang
nananay sa langang panatawat may pag-ibig hayon magkasama amen hallelujah. Wala kalakad wag gumurong si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon tagumpay ay mayroon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Oh, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He's the Holy Ghost of fire. He's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost of fire. He's keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He's all over me. Oh, pumping every sand, pumping every sand, pumping every sand. He's all over me. Oh, pumping every sand. Jesus, pumping every sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng Praise the Lord! In Praise God, sa moro sa minumahal, dito tayo sa minumahal ng pag-aawitan ng mga masayang awitin sa pinawal pa si Praise God. At napidadako na sa ating mga malumanin na awitin Praise God at binibigyan po pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother, Alvin Reyes in Praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Diyos. God bless po sa ating beloved brother, John Aquino. Minamahal, tayo po muna ay sama-samang manalangin, mga minamahal. Amen? Tayo po tumayo. Ang lahat po ay inihiling na tumayo. Itaas ating dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin ang habag ng ating dakilang Diyos sa araw na ito. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal, Panginoon Kristo.
Kauna pong dalangin po ng aming pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapay sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin kami malwahating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakaloob po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong paglingkod, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, nagpapasalamat, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami po, umahal na Panginoong Jesus, ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po nagpapakumbaba, umahal na Panginoong Jesus. Humihingi ng kahabagan, hallelujah. Patawarin mo po kami hugas sa linisan ng banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin sa iyo, umahal na Panginoong Jesus. Langisan mo po ang bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo, umahal na Panginoong Jesus. Aming hinihiling ang iyong pagbuhos, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, umahal na Panginoong Jesus. Pagpalain mo po kaming lahat, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal. Kuman lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala nang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ang kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula o ang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo.
Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Saan man ako, kay lagi ko kapiling. Iniingatan, kinagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darangkin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad sa isang mata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan. Pinahandog maging ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, kinagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darangkin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad sa isang mata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais ko ika'y awitan. Awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan. Awit ng pasasalamat, ihahandog ang aking buhay. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iningatan, tinagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking darangkin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad
tulad sa isang bata. Ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban, sa bawat hakbang ko iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Purihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan,
katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulahan. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, ang pag-asa namin, kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay, habing buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin, kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay, aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin, aawitin, kadakilaan mo sa amin.
O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong kinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Dumami-dami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong tinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang
kabuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, Ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, Ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. O Panginoon, huwag mo akong iwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahan magpakailanman. Saan man ako magtubo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahan magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam, ako ay tulungan na masunod ko ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig
Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, inango mo at minahal magpagkailanman. Kilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpagkailanman. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali, gabi, siya hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan, at kung bakit sa krus ang tunya'y nabuhos, kung bakit tayo ay narito magkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit lagi kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito
siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, hindi ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Jesus, kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako'y mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't
may kulay ang buhay, lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap, si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay, lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Dahil ako ay mahal niya. Hallelujah, hallelujah. Oh, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just as sheep of His hand. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga tuwa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmulahan, o hindi nagkukulang ang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, hingga't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin.
buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibigay kay Jesus, umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan mo, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibigay kay Jesus, umiibig. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibigay kay Jesus, umiibig. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't today. I fooled a lot of friends of mine. They thought I had a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm feeling glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I bet you're getting just a bit tired of fooling around. Well, you try to laugh your way to life, but you're not getting round. Ooh, why not try the Lord today? Just ask Him in your heart to stay, and you'll find Jesus' love to be the greatest thing that you ever found. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, put your hand on the hand of the man who filled the water. Put your hand on the hand of the man who calmed the sea. Take a look at yourself, and you can look at the others separately. Put in your hand on the hand of the man from Galilee. Every time I look into the holy book, I want to tremble. When
I read about the part where the carpenter did the temple. For the fire and the steels were no temper and fairer than what I profess to be. And it causes me shame that the people we should be. Oh, put your hand on the hand of the man who steals the water. Put your hand on the hand of the man who calms the sea. Who take a look at yourself and you can look at the others separately by putting your hand on the hand of the man in Galilee. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Hallelujah. I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and are saved. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the work of the enemy. In a difficult tower, He will cast the devourer and break the power of darkness and turn my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be God's servant. Glad to be God's servant. Glad to be God's servant one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be God's servant one more time. I'm glad He looked down to say, I'm glad He looked down and to choose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind.
I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be the service, glad to be the service, glad to be God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be God's service one more time. Let the heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those from the mountain top be glad, we shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our Lord. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him, let the heaven rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those on the mountain top be glad and shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our Lord. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Amen! Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit ang tugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Praise the Lord! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat langit ang tugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, yaang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubot. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Sa trono ni Jesus, yaang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon, kahit pinabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubot. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive.
the Holy Ghost and fire now is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord, oh my soul, praise the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name, bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, bless His holy name, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Glory, glory to God. Tunay na God is great sa ating mga buhay, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elders sa pangunguna sa mga papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo no po ay dadako po sa sunod na bahagi ng ating pananambahan, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At una sa lahat, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang hapon sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Disrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At to all beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, isang magpagpalang hapon sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga beloved bisita, sa ating mga live webcast viewers. Amen, praise the Lord. Saan man kayo dako ng mundo, manatili lamang po kayo dyan at mamaya-maya mga minamahal ay tayo ay makapakinig ng mga ebanghelyo ng kaligtasan. At bago yon, tayo muna ay makapakinig ng buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga beloved kapatid, maging sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter. Isang magpagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tunay na kahit mainit ang panahon, talagang nanggito din sa ating puso ang ating mainit na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng Psalms Chapter 140, verse 13. Ang sabi dito mga minamahal, surely the righteous shall give thanks unto thy name, the upright shall dwell in thy presence. Walang pagsalang ang matuwid ay magpapasalamat sa iyong pangalan, ang matuwid ay tatahan sa iyong harapan. Purihin ang ating dakilang Diyos, na ang sabi lahat ng matuwid ay talagang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na sinabi ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin na sabi nga sa kanyang salita, be strong in the Lord. Amen. At hindi lang po nanatili doon mga minamahal, hindi lang po verbal ipinakita ng ating dakilang Diyos, may pruweba
at ebidensya na talagang tayo ay manatiling malakas at ating makita ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos sa mga pinagpalang buhay at mga patotoo. Amen. Praise the Lord. At ating pinaghahanda po ang ating mga kapatid na pinagpalang nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Adela Dumantay at ating pinaghahanda din po ang ating beloved brother Jan Aquino at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sila ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at mayroon po tayong maximum po na 7 minutes upang mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Adela Dumantay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapaabot ng nobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at sa kanila pong beloved daughter. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko na ang pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa hapon na ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa aming espiritu mga minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po ay hindi pa nakakilala sa aming espiritu minamahal, andyan na aking pong pinapagalitan ang aking mahal na asawa noon sa kanya pong pagdalo dahil po hindi ko po naintindihan itong banal na gawain noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa kanya pong panalangin na ako ay makasama niya bilang isang Kristiyano minamahal, yun po ay kanyang pinalangin noon minamahal na yun din po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon na ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Dahil po sa kanya pong pag-share po sa akin minamahal na walang tigil minamahal. At sa aking pong paghatid at pagsundo dito sa ating banal gawain minamahal, andyan na aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan din ang isang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, dyan sa aking buhay minamahal na insidenteng hindi ko inaasahan minamahal. Noong kami po ay kinahabagan po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat mo mismo dito sa ating banal gawain ng taon na yun minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal na yung pong isang lalaki, ang sabi po niya ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise na wala the pong Lord. anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal na tuwing tayo ay alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, na may kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na iyon minamahal,
kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala Amen. pong anumang tinamaan sa aming sambahayan ng gabi na yun, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po, sa pagliligtas niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa bawat isa sa ating, minamahal, na bagamat andyan, minamahal, na napakainit, minamahal, sa tuwing tanghali, minamahal, na tayo kinahabagan po ng ating pinakamahal Panginoon na makakarating ng maluwalhati dito sa aking bahay dalanginan, minamahal. Diyan din, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat po ng pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at gate sa papalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Brother Mario Fernandez na talagang tunay mga minamahal. Talagang tunay at totoo talaga ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Na gaano man katigas ang iyong puso, ang ating puso kung ang dakilang Diyos ay talagang hihipuin na ang iyong puso at ikaw ay tatawagin na niya mga minamahal, yan ay talagang palalambutin ng ating dakilang Diyos dahil tunay na talagang makapangyarihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na lahat ay tatawagin ng ating dakilang Diyos. Alam natin na sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos na there is nothing new under the sun. Lahat ng mga bagay, lahat ng buhay ng tao ay paulit-ulit lamang yan. Ngunit ang ating dakilang Diyos na makapangyarihan, lahat ng mga bagay ay may kapahintulutan at ang ating dakilang Diyos lamang ang makakagawa at makapagbabago sa buhay ng tao. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Adela Dumantay. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother John Aquino. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang papuri, pagpaparangal, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, ganon din sa Assistant Pastora Lina C. Almeda, sa kanilang mga children, at sa lahat ng mga workers, sa mga instrumentalists, sa mga kapatiran, baguhan, manudatihan. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa Panginoon Hesus dahil nabigyan ako ng pagkakataon na ipahayag ang kabutihan ng ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay mula kaming magkakilala sa Kanya. Alam niyo mga minamahal, nakakilala ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa aking karamdaman mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nandyan ang karamdaman ko noon mga minamahal, nandyan ang kidney trouble, masakitin ang ulo, back pain, rayuma at higit ang aking kidney trouble mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dumalo po ako mga minamahal, nagpasama ako sa aking mahal na anak sa dakong Sepnas mga minamahal. Parating pala ako mga minamahal, nakaramdam ako mga minamahal na ang kakaiba mga minamahal. Ang sabi ko sa aking sarili, kung ako ay gagaling dito sa kongregasyon na ito, sabi ko ay magpapatuloy ako hanggang sa wakas. Ako'y nabubuhay, sabi ko mga minamahal. Kaya nakamtan ko rin mga minamahal pagkatapos ng gawain mga minamahal, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Instant pinagaling ako mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Alam niyo mga minamahal, ang sabi ng mahal kong asawa nung nag-sounding ang Jesus Miracle Crusade sa dakong Palaming mga minamahal, ang sabi niya sa akin, i-try mong pumunta dyan dahil nagmi-miracle yan, sabi niya sa akin.
Ang sabi ko naman, sige nga, pupunta kami sa linggo, sabi ko. Nakamtan ko rin mga minamahal, instant pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Isa pa mga minamahal, nung hindi pa ako naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, wala akong kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal, kunting diferensya, nag-aaway kami ng aking mahal na asawa, mga minamahal. Subalit ngayon mga minamahal, nung ako'y nakakilala at naglilingkod na kami mga minamahal, binigyan kami ng kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Nandyan mga minamahal, magpupuri ka lang, magsisisi ka mga minamahal, papagilingin ang karamdaman mo mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nung araw mga minamahal, napakahirap ang aking buhay mga minamahal. Subalit nung kami ay nakasunod sa pamantayan ng pagbibigay mga minamahal, unti-unting binago ang aming buhay mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang mga minamahal, ang lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Adela Dumantay na tunay mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos ang tunay na nagpapagaling sa lahat ng ating karamdaman. Ang ating beloved kapatid, mayroong talagang nagkaroon siya ng kidney trouble na kung alam natin na once na yung ating kidney mga minamahal, yan ay naapektuhan, ay talagang yung ating katawan ay talagang yung sakit na yan ay talagang lalala at pag napabayaan at hindi tayo lumapit sa ating dakilang Diyos, talagang yan po ay lalala ang karamdaman. Ngunit sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Will Estrada Almeda, yung mga ating karamdaman, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Amen. Praise the Lord. At tayo ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved brother John Aquino, at sundan po siya ng huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Sister Mirasol de Vera. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bago mo lang ang pinakabatas ng pagpuri, paglati pagdadakilay sa ating pinakamamalapang Hesus, ang double honor, dubli pagalang mo sa Pastor Willie Saradalmeda sa mga pag-alala, inuwang turot ginagalang Pastor, Assistant Pastor Dina Salmeda Presged, and whole family of Almeda children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in Presged, sa ating mga beloved kapatiran dating Baguan Presged, sa ating mga beloved webcast maminumhal, yung mga nanood po sa ating webcast in Presged, sa Facebook, sa YouTube. Magandang oras po yan, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang dagat Presged, at magandang hapon Presged. Purihin ang ating pinakamamalapay si Presged. Mapasalamatan ko lang po ang ating pinakamamalapay si Presged nung maminumhal. Muntik talaga akong mamatay noon in Presged dahil sa isang sakit maminamhal. Nung kabaguhan ko pa maminamhal na talagang grabe in Presged. Yung aking trangkaso maminamhal dahil medyo nanlamig yung abang lingkod maminamhal. Bumalik yung aking kahinaan in Presged, yung pagsusugal maminamhal sa sabungan maminamhal na talagang nariyan in Presged nung ako po maminamhal mapaalalahanan ng ating pinakamamalapang Hesus. Dahil bumalik yung aking kahinaan, maminamhal, na talagang nariyan maminamhal na nagkusay yung bang lingkod, maminamhal na ako'y mag-confess noon, maminamhal sa ating beloved preacher, yung nangangasiwa na tinalaga ng ating malapastor sa dako ng linggayin, maminamhal, na talagang nandun maminamhal na sabi niya sa akin na mag-ayuno ka ng 20 days, maminamhal. Hindi ko po in-strict yan, nagputol-putol po ako ng tigpa 5 days, maminamhal, na talagang grabe yung maminamhal, tinrangkaso po ako maminamhal. Na akala ko na doon ako mawala ng buhay, maminamhal, na talagang nagpalihans po ako sa ating mga beloved workers, maminamhal, na talagang nandun maminamhal, simula nung napagsisihan ko yun, maminamhal yung aking ginawa. Dahil sabi ko noon, maminamhal, hindi naman ako nakikita ng ating mga beloved workers, yung ating beloved kapatiran. Ay nagsabong, maminamhal, sumama po ako sa aking pinsan, nagsabong po kami maminamhal,
na nandun, maminamahal, nung dumating yung paalala. Grabe, maminamahal. Isang lagnat lang, maminamahal, na talagang muntik akong mamatay, maminamahal. Appreciate. Pero alam niyo pong ginawa ko, maminamahal, hindi po ako punta ng ospital, maminamahal, na talagang dumiretso ako sa pastoral house. Nagsisi, maminamahal, pinag-ayuno, maminamahal. After ng mga siguro maminamahal, ng pag-ayuno ko, maminamahal, pinagaling kagad ako ng ating pinakamamalapay si Prescott. Praise the Lord. Simula doon, maminamahal, na talagang totoo talagang Diyos natin, maminamahal, ay laging nakabantay sa atin, maminamahal, na talagang bawat kilos natin, maminamahal, ay nakikita ng ating pinakamamalapay si Prescott. Simula na noon, maminamahal, talagang doon na po tumubo yung aking pananampalataya. Talagang lahat ng mga bisyo na yan, maminamahal, maging yung karakros po, maminamahal sa sabungan, kasi malaki ang kita. Pag nagtutong sila, maminamahal, kami po yung nagpapataya, maminamahal, yung ibon, tsaka yung maminamahal, yung ping-pong bull yun, ang ginagamit po namin, parang piryahan din, maminamahal, pero iba po yung sa sabungan, maminamahal. Kasi malaki ang kita, maminamahal. Hindi po ako nagsusugal. Kami po yung nagpapasugal, maminamahal. Bali, pinupuhunan lang po namin, maminamahal. Pero bawal po pala yun, Prescott. Nandoon, maminamahal, ay sugal pa rin, maminamahal. Nandoon, maminamahal. Simula na noon, tinandaan ko na yun, maminamahal, na talagang kahit na yung sabi nga natin, business, maminamahal. Hindi pala magandang business ang sugal, maminamahal, dahil ito'y ayaw ng ating pinakamamalapay si Prescott. Simula na noon, maminamahal, na doon na nga, tumubo yung aking pananampalataya. Binaling ko na lang sa ibang business yung aking puhunan, maminamahal. Doon, maminamahal, na hindi nga kalooban ng ating pinakamamalapay kasi hindi pa ako nakakadalo, maminamahal, na Wednesday tapos Friday. Ayun, maminamahal, ay talagang binangkarote, maminamahal. Pero salamat pa rin sa ating pinakamamalapay Jesus in Prescott, kasi pag nagpatuloy po ako doon, maminamahal, siguro maminamahal, hindi niyo ako makikita dito sa San Carlos, maminamahal. Pero salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, dahil sa panghawakan at pag-ibig ng ating pinakamamalapay Jesus, ay pinanatili tayo ng ating pinakamasakahabagan niya. Pero sa unat, panalangin natin ginagalang malapason, Prescott, at nagpapasalamat din po ako, maminamahal, sa lahat ng bagay, maminamahal. Lalong-lalo na, hindi pa ako nakakilala sa balang gawain ito, Prescott. Isa po ako, maminamahal, na nag-intake ng pinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana. Talagang number one po ako gumagamit yan, Prescott. Talagang simula nung pagkabata ko pa, elementary pa lang ako, maminamahal. Doon ako natuto, maminamahal, ng pagmamariwana. Pero salamat sa ating pinakamamalapis, mayroon pang isang ginamit ng ating kapatiran, maminamahal. Ako po'y nasharean, maminamahal. At narito, maminamahal, ako iniligtas ng ating pinakamamalapay si Prescott. Sa unat, Praise the Lord. panalangin natin Amen. ang lapas si Prescott. Doon na, maminamahal, binago ako ng ating pinakamamalapay si Prescott. At maraming salamat po, maminamahal, sa lahat ng mga pagpapalang, maminamahal, na talagang hindi na natin mabilang-bilang ang mga himala, na grabing mga himala, Prescott. Dahil may kilalang po yung ating oras, maminamahal, unti-untiin ko na lang po yung aking mga buhay na patutuong, Prescott. Kaya lang po rin yung pasasalamat ay sa ating pinakamamalapos lamang, Prescott. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved brother John Aquino, at tunay na talagang ating dakilang Diyos ay napakabuti. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagan at binibigay ang buong pagkakataon po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Sister Mirasol De Vera. Praise the Lord. At maghanda na po ang ating mga beloved choir. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati para po sa ating pinakamamahalapay ng Sus. Praise the Lord. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa mga hindi malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa lahat po ng beloved Almeda children, sa lahat po ng elders na kapiling natin ngayon, at sa lahat po ng pastoral workers. Ako po ay nagpapaabot ng isang magandang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako pa ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, dahil nabigyan ako ng pagkakataon na muling pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa aking buhay, mga minamahal. Ma-share ko lang, mga minamahal, talagang masasabi ko na ang kaaway talagang hindi tumitigil, mga minamahal, dahil last week lang, mga minamahal, ang aking principal, mga minamahal, inalok niya ako ng mas mataas na posisyon at mas mataas na sahod, mga minamahal.
Pero sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, naisip ko kaagad mga minamahal na pag tinanggap ko yung trabahong yun na alam kong makakatulong sa akin financially mga minamahal, pero yun din yung hahadlang sa akin mga minamahal na hindi ako makadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa araw ng Merkules mga minamahal. Kasi syempre mga minamahal, hawak nila yung oras ko mga minamahal, pero sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mas pinili ko mga minamahal yung hindi ganun kalaking sweldo, pero malayo akong nakakapagpuri at nakakadalo sa gawain ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, amen, hallelujah. Dahil nung natanggihan ko yun mga minamahal, isang kapatiran mga minamahal ang naikwento ko yun na tinanggihan ko yun mga minamahal. Naalala din niya mga minamahal na yung kapatiran na yun mga minamahal, minsan akong nakapagkwento sa kanya na araw din yun ng Merkules mga minamahal na hindi ko alam mga minamahal, pero pilit akong humahabol sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pero mga minamahal, ang daming aberya, nawala akong masakyan, halos pilitin kong maglakad, makarating lang sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Pero mga minamahal, nung dumating ako mga minamahal, tapos na ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya nung naikwento ko muli ito sa ating kapatid mga minamahal, na sabi niya sa akin na naalala mo yung kwento mo sa akin noon na pilit kang umahabol pero hindi ka nakahabol. Wednesday din yun. Talagang hindi ka talaga tinitigilan ng kaaway. Sabi niya sa akin, mga minamahal. Kaya labis akong nagpurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus dahil kahit Wednesday lang, mga minamahal, napakalaking kawalan sa atin, mga minamahal, kung hindi tayo makakadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal. Kaya labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na Praise the Lord, amen, hallelujah. yung dalawang kahabagan at kapurihan sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil yung dalawang anak ko mga minamahal, kasama na nagsasounding sa lugar ng Umigan sa kanila, sa magiging church anniversary mga minamahal. Kaya labis ko yun ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya hanggang dito na lang lahat ng kapurihan, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Praise the Lord, amen, hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Mirasol de Vera. At tunay na ang ating dakilang Diyos, alam natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang siyang nagpo-provide lahat ng ating mga pangangailangan. Ngunit tayo bilang Kristiyano, ating suriin o ating maging aware tayo kung yung mga bagay na yon ito ay makapagpapahiwalay sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam natin mga minamahal na talagang pag dumating sa ating buhay na tayo ay hindi na makadalo, dumating yung time na may mga bagay, may mga iba't ibang ways upang hadlangan tayo ng ating kaaway. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos ay patuloy na tayo ay kanyang pinangahawakan. Amen, praise the Lord, hallelujah. At yan po natapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord, hallelujah. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Is sweeter than the day before.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. We
Bago natin awitin ang huling awitin nating minamahal na mga awit, tayo muna ay dumudulog sa trono ng biyaya ng ating napakabait na Diyos. Walang dahilan na hindi natin maramdaman ang kanyang napakatamis na presensya. Kung tayo maminamahal ay maging karapat-dapat sa kanyang paningin. Tayo po ay nagkakamali, nagkakasala, ngunit ang Diyos ay sagana sa kanyang kahabagan at pagpapatawad. Kung tayo lamang ay mariin, marubdob, at sa pusong manumbalik, lumapit sa Kanya. Ang sabi ng 1 Juan 1:9, if you confess your sins, He's faithful and just to forgive your sins. Kung tayo lamang ay tao sa puso, manikluhod, humingi ng kapatawaran, ang Diyos ay mahabagin, ang Diyos ay nagpapatawad. Tayo dumalangin na may pagsisisi, dakilat papagpala namin Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, kaming lahat na narito sa hapong ito, nagpapakumbaba, dumudulog sa trono ng iyong biyaya sa kalangitan, humingi ng kahabagan, humingi ng pagpapatawad, paglilinis, paghuhugas sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Patawad po, linisin mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Minsanan pa, mahal na Panginoon, kahabagan mo kami. Ipadama mo sa aming napakatamis na presensya. Habang kami sinasaway, mga demonyo ng hadlang kasaot, in the mighty name of Jesus. This song, God, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. To please you, I bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for oh Lord, that I might shine to you as sparkling gold. Lord, I want to live my life to please you. I bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for oh Lord, that I might shine to you as sparkling gold, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you. Oh, hallelujah, hallelujah. Lord, I lift my heart in full surrender, and all that I hold dear, I give to you. Purify my heart and make me holy, I might walk the way that pleases you. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleased.
wanna do. Lord, I want to live my life to please you. I bring my heart before you to remove. Make of me a vessel fit for one, Lord, that I might shine to you as sparkling gold. To be pleasing you. This is all I wanna do. To pleasing you. Hallelujah, hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Magpasalamat po tayo sa ating Diyos na buhay. Maraming salamat aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Hindi masakit, hallelujah, na paghipo mo sa amin. At God bless you, choir. Talagang hindi natin na, hallelujah, matatawaran ang pagmamahal ng ating mahal na Panginoon. Amen. Talagang nandiyan ang kanyang pagpapatawad at nandiyan maminamahal ang kanyang pagkalinga. At hindi talaga tayo niya pinababayaan at hindi tayo matiis, maminamahal. Amen. Yan ang tunay na Diyos na ating pinaglilingkuran. At patuloy tayo sa banal na gawain. God bless you, choir. God bless you po, maminamahal. At nandito na po tayo sa pangalawang hugling yugto ng ating banal na gawain, ang pagpapaliwanag sa pagbibigay. Isang mapagpalang hapon. Aking pinapaabot sa lahat ng mga kapiling nating mga kapatiran sa ating midweek service dito po sa San Carlos City,
Outreach sa Pangasinan. Praise the Lord. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At sa ating mga minamahal na webcast viewers diyan sa YouTube at sa Facebook. At ang ating tao sa pusong pagbati na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, and to their beloved children, great-grandchildren, children-in-law, at kailanman hindi natin kalimutan o nakakalimutan ang talagang aral at talagang matiwasay na iniwan sa atin ng ligasiya ng ating dearly beloved Assistant Pastor, Lina Comon Almeda. At sa lahat ng ating mga pastoral workers, ating mga beloved elders, at sa lahat ng ating minamahal iniibig na mga kapatiran, may ating mga bisita, welcome po kayo sa Wednesday service ng ating banal na gawain dito sa local church ng San Carlos City, Pangasinan. Ngunit, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglualhati ay ating pong pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. At tungkol po sa pagbibigay, maminamahal ang ating kasampung bahagi tandog, bagamat paulit-ulit itong mga bersikulo na ating binabasa, ngunit pakatandaan po natin, maminamahal, na ito po ay pagre-remind para sa ating lahat sa kahalagahan ng pagbibigay. Dito po sa Deuteronomio, Kabanatang 15, talatang 10, sinabi rito, siya nga'y bibigyan mo at ang iyong puso'y huwag magdamdam pagka binigyan mo siya, sapagkat dahil sa bagay na ito'y pagpapalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng hipuin ng iyong kamay. At sundan po natin ang basa dito po, minamahal, sa aklat ni San Lucas, Kabanatang 6, talatang 38. Sabi rito, mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa pagpanukat na iyong isukat ay doon muli kayong susukatin. Ito, maminamahal, ay magkaparihong bersikulo na alam natin, palagi natin itong binabasa, at napapatunayan ng iilan na ito na po'y nangyayari sa kanilang buhay. Sa lahat ng mga inaring ganap na ang mga salitang ito, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Magsabi ng praise the Lord. So, napatunayan po ng mga matatapat na Kristiyano na nagbibigay ng sabi ng banal na kasulatan, lahat ng hipuin ng kanilang kamay ay pinasagana ng ating Diyos. Amen. Amen. At ang sabi po ng Lucas, talagang tayo na po'y inutusan, kinakausap na magbigay muna bago tayo tatanggap. Marami kasi ngayon, maminamahal, ang masasabi natin sa kabila ng grabe ng pagpapala, nakalimutan itong mga paalalang ito ng ating mahal na Panginoon, na minsan nga ang ilang mga tao na nag-iisip, bakit ako magbibigay? Pinaghirapan ko ito. Ako ang nagsisikap nito at pinagpawisan ko. Bakit ako magbibigay? Alam niyo, maminamahal, itong pagbibigay po ay utos ito ng ating mahal na Panginoon. Hindi po ito utos ng ating mahal na ebangelista. Hindi po ito utos ng iyong abang lingkod, ng mga tagapagpaliwanag dito. Ito po ay utos ng ating mahal na Panginoon. Sa Leviticus 27:30, ang lahat na may kasampung bahagi tandog, yan ay banal, yan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Kinakailangan ibigay natin sa kanyang banal na gawain para magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Sabi ng Malakay, chapter 3, verse 10 up to 11, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, at subukin ninyo ako ngayon sa mga bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog sa inyong isang pagpapala na walang sapat na silig na kalalagyan, at aking sasawayin ang mga mananakmal dahil sa inyo, at hindi niya sisirain ang mga bunga ng inyong lupa sa ni malagasan man ng bunga na di kapanahonan ang inyong puno sa ubas na parang sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Tingnan niyo po. Ang ibig sabihin dito, itong ikasampung bahagi tandog na lagi nating pinapaliwanag tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, tuwing Linggo,
Ito'y kautusan ng ating malapay na dapat sundin ng mga mananampalataya. Palakpakan muna natin ang ating Panginoon. Minsan hindi natin naintindihan. Minsan hindi natin naunawaan. Buong akala natin maminamahal na tayo ang nawawalan. Alam niyo po, hindi kawalan ang pagbibigay ng may katapatan. Bagkus, ito po ay, sabi nga ng mga tagapagpaliwanag dito, imumultiply. Hindi lamang hindi po subtraction, hindi po division, kung additional man dahil ikaw ay sumunod lamang doon sa pamantayan, karamihan po nagmumultiply ang ating mahal na Panginoon. Ano po ang bersikulo regarding sa pagmumultiply ng ating mahal na Panginoon? Kapag ikaw ay maging matapat, ang sabi na sa 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. 3 pagpapala po, kanyang imumultiply sa iyo. Amen. Amen. Masaganang buhay, malusog na pangangatawan, busog ang bulsa, may katiyakan pa ang kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung hindi natin ito sundin, kaya minsan ating mapapansin, lagi naming napag-uusapan na dagdag bawas lang at minsan maminamahal talagang kakaiba po ang ating mga nakakasama tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes at tuwing Linggo dahil ito po marahil ang nagiging dahilan. Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, kaya ng Diyos alisin ang mga mananakmal. Ang tanong dito, bakit hindi naaalis ang mga mananakmal kapag linggo hitik na hitik ang mga mananampalataya sa buong Pilipinas? Sabi natin, dahil po may trabaho, may hanap buhay, may pasok sa eskwela, may pasok lahat-lahat. Alam niyo po, maminamahal, kung may paraan, ang sabi ng ating beloved and honorable assistant pastor, kung may kagustuhan, may paraan. Pero kung wala kang kagustuhan, ay talagang marami pong dahilan. Amen. Kung ikaw talaga'y sumusunod sa pamamaraan ng Diyos, maraming dahilan ang mahal na Panginoon. Bakit? Ang dami nating naririnig na mga patotoo. Ang sabi ng isang tricycle driver, maminamahal, ang sabi niya, nung sinunod ko ang pagbibigay ng may katapatan at ako'y dumalo ng Miyerkules, basta hapon ng Miyerkules, hindi na ako namamasada. Pumunta ako sa gawain ng mahal na Panginoon. Nagulat ako, kinabukasan, Huwebes. Umaga pa lamang, 2-3 biyahe ko pa lamang, yung kinikita ko sa hapon ng Miyerkules, dinudoble, tinitriple na ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Ating beloved elder, maminamahal, diyan sa dako po ng Palawan. Ang sabi niya, ginugugol ko ang Miyerkules, andun ako palagi sa aking taniman, gumagawa ng uling, para lamang mabuhay, para makapagdala doon sa munisipyo, doon sa tindahan. Ang sabi niya nung marinig ko ang susi ng pagpapala, bakit hindi ko subukan? Ang sabi niya, kailangan palang iwanan ng trabaho, kinakailangan palang dumalo. Nagulat siya, maminamahal, nung dumalo po siya ng Miyerkules, yung paninda niyang uling, dati-rati siya ang gumagawa. Ngayon, maminamahal, binigyan siya ng wisdom, binigyan siya ng understanding, ng knowledge ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo po, nangumpra siya, dinideliver niya. Nagulat siya, maminamahal, tuwing Miyerkules, pagdalo niya, ubos yung kanyang delivery. Ang sabi na ito pala ang susi ng pagpapala. Ikaw ay dumalo sa Miyerkules at magtapat ka pag magbigay ka ng 10 bahagi tandog. Ang sabi niya, maminamahal, mas malaki pa ang kanyang kinikita kaysa siya ang gumagawa ng uling at siya pa. First hand yun. Ibig sabihin, pag gumagawa siya, diretso na sa tindahan. Sarili niya ng pera yun. O buo na. Pero ang sabi na mas malaki pa ang kinikita ko dahil mas maraming order kapag siya dumadalo ng 3 beses sa isang linggo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi na, maminamahal, totoo ang pagbibigay. Nung siya'y sumunod, amen, nagulat siya. Tulad ng ating sinasabing sa Lucas 6:38, sinisiksik, nililiglig, aapawan ka ng masaganang pagpapala. At ang sabi po ng 28 talatang 2 ng Deuteronomio, maminamahal, o overtaken ka ng masaganang pagpapala. Amen.
Gagawin kang ulo, hindi ka gagawing buntot. Patunay, lahat ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain ang mahal na Panginoon. Amen? Amen! So, kung atin itong pagbabasihan, kung atin itong sundin, kung atin itong gawin, ako'y nakakatiyak, mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya ng Diyos alisin ang lahat ng mga mananakmal. Ano po ba itong mga mananakmal? Talagang maging matalino ang mga Kristiyano, mga minamahal, napakaraming mga mananakmal na talagang sinasakmal yung ating pananampalataya, yung ating pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Yun pong ayaw, talagang gusto talaga nating dumalo, pero hindi tayo makadalo dahil maraming mga dahilan, maraming mga balakid. Kung magtapat ka na magbigay ng ika-10 bahagi tandog, may kakayahan ng Diyos na alisin ang lahat ng mga mananakmal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maraming patunay, maminamahal. Totoong totoo. Diyan sa dako ng iba yung dagat, yung ating kapatid tatanggalin na sa trabaho. Dahil alam nyo naman, kapag Pinoy at ang kalaban mo ay mga kalahi nila, talagang kapag nagtanggalan na, ganong recession, nagkaroon ng recession, pagtatanggalan ng mga empleyado, talagang ang unang-unang sasagasaan diyan, dahil ang tingin nila sa mga Pinoy, talagang hindi kanilang kapantay. Pero ang sabi ng ating minamahal na mga kapatiran, kami umaasa na sa aming pagtatapat, kaya kaming ipagtatanggol ng ating mahal na Panginoon. Nagtatapat sila, nagbibigay ng may katapatan. Nung chinalis sila ng mga mangangaral, nung dumating diyan sa dako ng Gintang Silangan, kalahati ng kanilang kinikita, maminamal binibigay nila sa gawain ng mahal na Panginoon. Sino mag-aakala na ultimo lamang na mga ordinaryo lamang na mga manggagawa, tinataas ng mahal na Panginoon, ginagawang manager, ginagawang supervisor. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ating kapatid maminamahal, ang sabi niya, nung ako'y pinatawag sa HR, alam ko ako'y tatanggalin na. Pero ako'y nagtitiwala, hindi ako nagkukulang sa pagbibigay ng may katapatan dahil susi iyan ang pagpapala. Alam niyo maminamahal, nung siya po ay pumasok sa kanilang HR, kinukongratulate siya. Ang sabi niya, congratulations. Yung kanyang kalaban na kalahi nila, yun ang tinanggal. Siya nare-retain, nagpapatuloy, nagtatrabaho doon sa kanyang pinapasukan. Kaya ang sabi niya, totoo talaga ang pagbibigay ng may katapatan. Kaya napakasimple lang. Sa bawat kinikita natin, gaano man kaliit, gaano man kalaki, 100 isang araw, ang 20 pesos diyan para sa gawain ng mga Panginoon. Kumikita ka ng 1 linggo, 1,000, ang 200 para yan sa gawain ng mga Panginoon. Yan po yung katanggap-tanggap na turo ng propeta ng Diyos. Sinabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyo ang lahat ng utos ng mga Panginoon. Pakinggan din ninyo ang sinasabi ng kanyang propeta. Ang sabi ng ating mahal na propeta, ating dearly beloved pastor, Will D. Estrada Almeda, simple lang tumbasan natin yung ikapo na hinihingi ng mahal na Panginoon. Kaya nga 10, gawin natin 20 dahil tumbasan natin another 10. So yan ang pinaka-minimum katanggap-tanggap. Kapag ginawa mo yan, hindi ka tatalikuran ng mahal na Panginoon, pasaganain ka ayon sa kanyang mga pangako at sa kanyang mga salita. Lalong-lalo na, sabi pa ng mahal na ebanghelista, ang sabi nating beloved pastor, kung ikaw ay matagal na, dinadagdagan mo, ginagawa mo ng 25%, 30%, 40%, 50% ang binibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon, lalo kang pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Talagang sa nakasubok dito, kami maminamahal, hindi kami mangangaral, hindi kami tatayo dito, na talagang mangaas kaming sasabihin ito kung hindi namin ginagawa. Pero napatunayan namin, totoo ang pinangaral sa atin ng ating dearly beloved pastor. Totoo ang sinabi ng Biblia. Pasasaganain ka ng ating mahal na Panginoon. Pagpalain ka sa lahat ng hipuin ng iyong kamay. Dati-rati talagang walang-wala tayo. Ang patunay dyan, maminamahal, hindi lang pinagagaling ang ating makaramdaman. Nagbago ang ating buhay. Pati ang ating estado nagbago. Sa mga matatapat, ang layo na sa atin. Pero tayong hindi nagikinig din na magtapat, hindi natin binibigay
sabay-sabay ang iba naligtas. Pero talagang katulad ng daliri, may mataas na talaga. Mayroon pang andito na natili pa rin sa ibaba. Bakit? Pinangungusapan tayo na maging matapat na. Ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon dahil hindi atin yan para pasaganain ka na ng ating mahal na Panginoon. Nangako ang Diyos, nangako ang ating mahal na Panginoon sa ating kapanahunan pa lamang. Dito pa lamang sa lupa ay parang nasa langit ka na rin kapag ikaw ay matutong matapat, magbigay ng iyong ikasampung bahagi tandog. Tayo po'y manalangin, panalangin po natin yung ating pagkakaloob upang yan ay basbasan ng ating malapay. Narito po ang ating beloved Brother Alvin, ating beloved Elder Brother Alvin Reyes upang ipagpipray po yung ating pagkakaloob. Then